sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Kabisyo, it's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hello po, DJ Rocky. Good evening po. Ano pong pwede namin itawag sa kanila? Tago niyo lang po ako sa pangalang Charmy po. Charmy, tama ba ako ng pagkakarinig? Opo. Charmy. Yes po. Parang napkin, ganon? Yun po kasi yung nakikita kung pwede kong gawing ano po. Okay lang. May Kapa- staff May staff din kami yung pangalan, Lucky Charmy. Yun din yung tawag namin sa kanya. Pero hindi siya babae. Pusong babae lang. Ganyan. Anyway, ilang taon ka na, Charmy? 29 years old po. 29 years old. Sang lupalop ka naman galing, Charmy? Somewhere in Visayas po. Somewhere in Visayas. Bisaya ka Manday? Hindi po. Iba po yung langwahe namin. Iba ang lengguwahe. Sige na nga, baka mamaya Yes po. hindi ko pa naman maintindihan yung lengguwaheng meron ka. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Charmy, 29 from Visayas. Ano ang top secret mo? DJ Rocky, yung top secret ko po is naging parausan po ako ng ex ko habang may girlfriend po siya. Naging parausan ka ng ex mo habang may girlfriend siya. Tama ba ako ng pagkakarinig? Opo, DJ Rocky. Pwede mo bang ikwento sa amin kung bakit at paano kayo naghiwalay muna nitong ex mo? Actually, DJ Rocky, marami po siyang reason kung bakit nakipaghiwalay po siya sa akin. Bali, unang reason niya is yung family niya. Ayaw daw sa akin ng family niya. And then, dalawang reason niya po, DJ Rocky, is hindi daw po ako mabubuntis. Ganun po. Ilang taon na Gusto kayo niya magkarelasyon? 2 years na po kami, DJ Rocky. Na magkarelasyon, tapos Almost 2 years po. Ano po? 2 years na magkarelasyon, tapos nakipaghiwalay siya sa'yo. Siya ba yung nakipaghiwalay sa'yo? Yes po. Okay. Tapos yung mga binanggit mong rason kanina, yun yung sinabi niyang rason kung bakit siya nakipaghiwalay sa'yo. Opo. So, sinabi niya na hindi ka mabubuntis. Bakit? Charmy, parang pumasok ka na sa labada mo. Ano yan? Parang pumasok ka sa washing machine. Ano yun? Nahulog po yung phone ko, DJ Rocky. Ay, nahulog. O, sige, nasalo mo na ba? Okay na ba? Okay na po. Yes po, okay na po. Okay. Sige. So, ang tanong ko is, bakit naman sinabi niya na hindi ka naman mabubuntis? Anong meron? Meron po kasi akong sakit, DJ Rocky. Meron po akong cyst sa ovary ko at the same time, meron po akong PCOS. So, hirap po akong mabuntis. Hirap lang mabuntis, pero hindi ibig sabihin nun, hindi ka naman mabubuntis, di ba? Kaya nga po. Yun nga po yung sinabi ko sa kanya, DJ Rocky. Pero, yun lang. Yun So- din yung reason niya. Siguro naman po, DJ Rocky, naging way niya lang yun para makalayo din sa akin or lumayo din sa akin. May pagka-chick boy kasi yung ang DJ. So maraming beses mo na siyang nahuli na merong ka-chat or may babae? Hindi ko pa po siya nakitang may ka-chat na babae, DJ. Pero before kasi, based dun sa kinukwento niya bago naging kami. And then yung based din po sa kwento ng family niya, meron din po siyang marami po siyang naging karelasyon. Ganun. Mhm. And how did you take that breakup? Ano po? Paano mo hinandle yung breakup na yon? Tinanggap mo lang ba agad o nag-beg ka pa sa kanya?
Nag-beg po ako DJ Rocky. Ilang beses po ako nag-beg. Sabi ko po sa kanya, kung family mo lang naman yung ano, reason, puwede naman nating i-workout yun. Kasi sabi niya kasi sa'kin before DJ Rocky is okey lang naman daw po na, magkasama muna kami sa loob ng isang bahay, then magse-separate din naman kami. So yun yung sinabi ko sa kanya, pinanghahawakan ko po. Sabi ko, "Di naman tayo titira sa bahay ninyo, di naman natin makakasama yung family mo." Sabi kong gano'n sa kanya. Pero ayaw niya talaga DJ Rocky. Sabi niya sa'kin ano, dapat sana daw makahanap daw ako ng lalaki na mas maghihigit pa sa pagmamahal niya sa'kin. Ayun po. Wow, so nagmakaawa ka sa kanya. Opo, DJ Rocky, grabe po yung iyak ko, iniyakan ko po lahat ng mga kaibigan ko, pinsan ko, kasi sobrang mahal ko po siya. Galing din kasi ako DJ Rocky sa, long-term relationship din po DJ Rocky, almost 5 years din po yun. Yun din po yung reason, nag-cheat din po siya din, sinasabi niya po na hindi daw siya mabigyan ng anak, gano'n po. So 2 years ako DJ Rocky na hindi pa ako nakipagrelasyon, up until na nakilala ko siya. Hindi naman ako nagkulang DJ Rocky na magsabi sa kanya na meron akong gano'ng sakit, and then sabi niya sa akin is tatanggapin niya daw ako. And then yun, yun pa din yung naging reason kung bakit iniwan niya din ako, gano'n. Pero So yun lang. sinabi niya lang yun para makawala sa'yo, yun din yung understanding mo, eh. So anyway, paano naman nagsimula na naging parausan ka na nitong ex mo? Ilang buwan bago siya nagkaroon ulit ng jowa, ng panibago? Actually DJ, nag-break kami ng December. Mhm. Then, nagkaroon pa kami ng konting communication, gano'n. Pero hindi po siya, tuloy-tuloy na communication po. Do'n sa communication na 'yun is nagmamakawa pa din po ako sa kanya do'n na balikan niya ako, pero ayaw niya pa din. And then nung nalaman ko DJ Rocky na meron po siyang, babae na, pinopormahan. Opo, may pagka-Detective Conan din po kasi ako nun. Nag-stalk pa din po ako ng Facebook niya, gano'n. Ta's may nakita ako doon na, hindi familiar sa'kin. So na-stalk ko po yun, and then nakita ko po dun na, nagla-like siya ng post ng babae kahit hindi naman, related, or hindi naman siya, tawag dito, hindi naman siya talagang, alam mo yun, nagha-heart siya sa mga post, kahit hindi din naman ka-heart-heart gano'n. So doon nagka-ideya ako na meron siyang naging, ka-chat or bagong kalandian po, ayun po. So bale yun, last February, yun na po yung last na, usap naming dalawa, and then, nagpaalam na ako sa kanya, sabi ko, "Sana maging masaya ka, nalaman ko na meron ka ng girlfriend," ganyan-ganyan, kasi hindi na siya nagparamdam. Birthday niya din po yun, DJ Rocky, nag-ano lang ako sa kanya, nag-greet lang ako. After that, hindi na po kami nag-usap. Up until mga April po ulit, ayun, meron kasing atraso yung tito April ko sa this year kanya. yan? April this year o No po, last year? 2024 po, last year 2024, lang. okey. Yes po, mm. So, bale ano, April nun ano, DJ Rocky, nag-message po ako sa kanya kung paano niya po singilin yung tito ko, kasi meron kasing, utang yung tito ko sa kanya. So, malaki-laki din po yung halaga. So, ako po yung nag-initiate na mag-message sa kanya, na sabi ko, "Alam mo na kung paano siya singilin, puntahin mo na lang sa bahay niya, alam niyo naman kung saan yun," gano'n, gano'n. So ayun po DJ Rocky, dun ulit nagsimula yung ano namin, communication, nagkamustahan, ganyan, ganyan. Hanggang sa tumawag siya DJ Rocky, and then ayun, nagkamustahan, parang na-miss namin yung isa't isa, parang gano'n din pa rin yung ginagawa namin nung mag-boyfriend boyfriend pa lang kami, Wait lang, nag-e-SM. nung tumawag siya sa'yo, ang sabi niya ba ay Mm. magkita kayo? Seaman kasi siya DJ Rocky. Seaman. Opo, So nung time na yes tumawag po. siya sa'yo, wala siya dito sa Pilipinas, nakasampa siya ng Wala barko? po. Yes po, Hmm, sampang na po siya ng barko, opo. okey. So So paano ayun, nagtuloy-tuloy yung lahat?
Ayun po tuloy-tuloy yung pag-uusap namin, kamustahan, ganyan-ganyan hanggang sa nagsabi siya sa'kin niya, "Tawag ako mamaya," gano'n. So, sabi ko, "Sige," sabi kong gano'n. Tapos ayun, nag-usap kami kasi DJ Rocky ako lang mag-isa sa kwarto ko. Ta's alam naman namin kung anong ginagawa ng mag-isa lang sa kwarto. So ayun po, na-miss niya daw po ako, ganyan-ganyan. Tapos, na-miss niya daw po yung bogelya ko, na-miss niya yung ano ko, petsi ko, gano'n. So gusto niya daw makita, ganyan-ganyan. Ayun po, hanggang tuloy-tuloy na po yung, gano'ng usapan namin. Pero alam ko na po na may girlfriend po siya. Pero, sige pa din po ako na sige. Kasi parang bumalik yung lahat DJ Rocky, parang nawala yung galit sa puso ko na ginawa niya sa'kin. Parang na-miss ko lang siya hanggang sa tuloy-tuloy na po yung ginagawa namin gano'n habang ano niya, kakatapos ng trabaho niya tatawag siya, tapos yun ang gagawin namin, gano'n po. Charmy, sayang ba't 'di ka nagpapabayad? 'Di ba alam Pupuwede mo nakakalibre siya sa'yo ng show, ha? Etong lalaking 'to nakakalibre ng show sa'yo. Wait lang, napag-usapan niyo ba, Charmy, nitong ex mo na 'to kung ano ano yung setup nilang dalawa ng girlfriend niya? Yun nga po DJ Rocky, tinatanong ko nga siya sabi ko, "Bakit ano nasisikmura mo na makipag-video call sa'kin ng ganyan tapos meron kang girlfriend, sinasabihan mo ko ng I miss you, na-miss mo ako, ganyan, ganyan, love yung tawag mo sa'kin tapos meron kang girlfriend." Tumawa lang siya sa'kin DJ Rocky. Tapos hanggang sa time na nag-message ako sa kanya na mahal ko pa din siya, gano'n, gano'n. Alam kong mali, alam kong meron ka ng girlfriend pero mahal pa din kita, ganyan, ganyan. Tapos bigla niya pong sinabi sa'kin, DJ Rocky, na antayin mo ko pag-uwi ko mag-uusap tayo. Yun po yung sinasabi niya sa'kin. Pero DJ Rocky, nakipag-uusap na po ako sa mga, lalaki po. So nag Ayokong mag-antay entertain ka naman ng ibang lalaki bukod dito sa ex mo? yes po, mm. And then, nung ano, DJ Rocky, parang, nahimasmasan na din po ako DJ Rocky, parang naawa na din ako sa sarili ko bakit ako nakikipag-ano pa din sa ex ko hanggang ngayon Nakikipag-video niloloko. call, 'di ba? Nakikipag-video call ka. Wait lang, matanong lang kita, Charmy, ha. Ito pong Yes po. pakikipag-video call mo sa ex mo, hindi naman one-sided. Ikaw lang ba yung nakikitaan niya na nagso-show o pati siya nakikitaan mo din? Pati siya din po. Sabay naman Dalawa po kami. kayo. Yes po, wala, sabay po kami. Parang usual lang din po na ginagawa namin nung mag-boyfriend pa lang po kami. Okay. At least patas-patas naman Mm. pala. Pero sayang, 'di ba? Dapat may bayad 'yan. Sayang naman din yung data, 'di ba? Yung load din yung ano parang issue natin magbabayad ka pa ng wifi, 'di ba? Kaya nga po, sige lang DJ Rocky kasi mahal ko naman, tsaka ginusto ko din naman, okey lang yan. Sabagay. Pero wala lang, tinanong lang naman kita. Anyway, Charmy, ang tanong ko ngayon is mahal mo pa rin ba or wala lang, nag-e-enjoy ka lang talaga na makipag-video call dito sa taong 'to? Before mahal ko siya, pero ngayon kasi DJ Rocky meron na po akong boyfriend. And then, tinigil ko na din po yung nung meron na pong nanliligaw sa'kin at nakita ko na din kasi yung, sincerity niya sa'kin DJ. Kasi, since before pa siya nagme-message sa'kin tapos tinry ko lang din naman siya. Ayun, dun ko nakita na totoo pala yung manifesting niya na sana makahanap ako ng lalaki na mas higit pang magmamahal sa'kin. And then yun, nakahanap po ako. Dun DJ Rocky, tinigil ko na. Actually, DJ Rocky, nung bumaba siya ng barko, nag-message siya sa'kin, gusto niya daw, makipagkita sa'kin, gusto niya daw na, sunduin ko daw siya sa airport. Kasi before kasi DJ Rocky, sinusundo ko siya. Sabi ko, "Ba't ako magsusundo sa'yo? 'Di ba nga may girlfriend ka, dapat dun ka magpasundo sa kanya." Sabi kong gano'n sa kanya. Ta's hindi na po siya nag-reply and then nag-message ulit po siya sa'kin. Sabi niya, "Saan daw ako, magkita daw kami, mag-usap daw kami." Sabi ko, "Ano pa bang pag-uusapan natin?" Sabi kong gano'n, "Kung puwede mo lang naman i-message." And then dun na po tumigil yung communication namin. Nag-focus na po ako dun sa present ko na boyfriend ngayon, DJ Rocky. Wow! Alam mo, so proud of you, Charmy, Proud kami Thank sa'yo. you. Grabe. Ang puno ay marupok.
pero si Charmy hindi na rumupok. Anyway, Charmy, Opo, ang opo. tanong, live ka na ba ngayon o hindi na nagvi-video call sa boyfriend? Alam mo DJ Rocky, talagang swerte ko po sa boyfriend ko po ngayon kasi hindi po siya nagre-request ng gano'n na bagay. Ako na po yung nagre-request sa kanya tapos siya lang yung ayaw. Pero gumagawa din din kami pero sometimes lang not, unlike dun sa past relationship ko na parang ako na lang yung nagsasawa gano'n, parang naiinis na lang ako kasi na parang ano na lumuluwag na yung butas ng petsi ko gano'n. Kasi araw-araw na. Ngayon kasi DJ Rocky is, hindi siya gano'n. Talagang masasabi ko talagang blessed talaga na nakahanap ako ng lalaki na gano'n po. Pero gumagawa pa din po kami, pero minsan lang. Siguro Mm. mga, sa isang buwan is once lang, Ah, gano'n. once lang. Pero magkasama ba Yes. kayo nitong bagong boyfriend mo or nakasampa din siya sa barko or LDR kayo? Saan pa din po siya na seaman pa din po, DJ Ah, Rocky. seaman pa rin. Wow, hindi ka hindi ka lumihis ng larangan mo, Iyon kasi yung lumalapit sa'kin DJ Rocky. So, alangan naman Ah, mag-aayaw pa ako, eh. akala ko naman sumasampa na talaga sa'yo, hindi sa barko, eh. Kailan kayo magkikita? Bale DJ Rocky nagkita na kami before tapos, bumalik na siya ng barko tapos, bababa na siya na ngayong July po. Ah, malapit na. Oh, Yes po. lapit na. Excited na. Ay, grabe yung naramdaman ko yung excitement mo, Charmy, So, excited na, ganyan. Parang ang sikip-sikip na, gano'n. Well, Charmy, kung meron kang maibabahagi na magandang mensahe para sa mga kabisyo natin na nakikinig ngayon na nasa isang sitwasyon na hindi makaalis o makalaya dun sa pagmamahal nila dun sa ex niya o sa sitwasyon nila ng ex niya na pinagpapatuloy na mahalin yung ex nila kahit na alam nilang ginagamit na lang sila o pinagpaparausan ng kanilang ex. Ano ang mensaheng pwede mong maibigay dito sa mga taong to? Ayun, ang mensahe ko lang na ibabahagi sa inyo kasi ramdam ko din naman yung sakit and siyempre mahal na mahal natin yung isang tao. Siyempre mas mahalin natin yung sarili natin. Kasi kapag, hindi tayo makawala dun sa isang tao na patuloy pa rin tayong sinasaktan, hindi tayo makakahanap ng taong totoong magmamahal sa atin. Ramdam ninyo muna kung yung sakit na nararamdaman ninyo kasi lilipas din naman yan, mawawala din naman yan. Antayin natin makahanap tayo or dumating yung isang tao na kaya tayong mahalin higit pa sa pagmamahal natin sa sarili natin. Mas maganda kasi na yung lalaki yung mas mahal ka kaysa yung ikaw yung nagmamahal sa isang tao kasi mas masakit yun. Yun lang po DJ Aki. Very well said, Charmy. Iba rin talaga ang isang taong nagdaan dun sa ganong klaseng sitwasyon. Mas credible siyang magsalita kaysa dun sa hindi niya napagdaanan yung ganong klaseng sitwasyon, no? So, I Yes guess sa po, lahat ng mga kabisyo natin out there na ganun yung pinagdaraanan, nagiging marupok pa rin sa ex nila, na kapag nag-chat si ex, sige, laban pa rin kahit may jowa na si ex. Diba? Siya pa yung naging kabit opo, bigla, ganun. So, okay mm. papayag, mas mahalin lalo ang sarili. Yan ay mensaheng Yes hinatid sa po, atin ni Charmy, 29 years old from Visayas. Anyway, Charmy, maraming salamat sa iyong pagtawag and I hope ay maging okay ka na. Alam mo, walang imposible sa Diyos. And by the way, dun sa condition na meron ka, sa ovaries mo, dun sa reproductive health mo, always remember na meron tayong mga magagaling na OBGYN na talagang pwedeng-pwede, 'di ba, na maging maayos, 'di ba, na pwedeng ayusin ang iyong reproductive system. Ang kailangan mo lang gawin opo. ay magpa-check up ulit. Alright? Mm. Yes po. At saka DJ Rocky ay Mhm. share ko lang din, yung recent ko na boyfriend ngayon is inopen ko dun sa kanya. Sabi ko, "What if kung hindi kami magkakaanak?" Sabi niya, "Mag-aampon daw kami." Importante naman po kaming dalawa, gano'n po. Yun po yung Aww, pinakagusto ko sa kanya, DJ Rocky. ang nice Nakahanap na naman. talaga ako. Mhm. Prinsesa ka talaga ngayon, sis. Yes po. Princess na Ayan. princess. Sige, happy P. Ihilang ang pahinga sa July. Mag-ready ka na. Bye, Charmy. Opo, Maraming DJ salamat. Rocky. God Thank you po. bless. Bye-bye. God bless po.
Ganyan dapat natututo tayo. Hindi yung patuloy lang na nauuto. Dapat natututo, hindi lalong nauuto. Tsaka kapag ex na, hindi na dapat binabalik-balikan. Napaka-crucial po no, ng pagre-reply sa ex. Hindi lahat kayang kontrolin yung sarili nila. Minsan yung simpleng pagre-reply mo dun sa ex, biglang boom, matatagpuan mo na lang yung sarili mo na, ay, nahuhulog uli sa kanya. Nasa proseso ka ng pag-move on pero inilapit mo pa uli yung sarili mo dun sa ex mo. Naku, nangyari na sa akin yung ganyan. Yung sabi ko mag-move on na ako, ayoko na. Pero yon, bumalik ako sa ex ko. Ang ending, nasaktan uli ako. Whatever it is that's in the past, leave it all behind. At kung ano man yung mga parating pa lamang, embrace it wholeheartedly. Napakahalaga ng pagmamahal sa sarili. And loving too much doesn't mean losing yourself. And the greatest love of all is loving yourself. Gandang gabi? Magandang gabi po, DJ. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Tawagin niyo na lang po akong Ana. Ana? Ana. Ilang taon ka na, Ana? 27 po. 27? Sang lupalop ka naman galing, Ana? Taga Manila po ako. Taga Manila? Okay. Alright. Di na tayo magpapaligoy-ligoy pa, Titangelo, kabisyo ha. Ana! 27 from Manila. Ano ang rated SPG top secret mo? Sinubo ko po yung ex ko para po balikan po niya ako. Sorry po. Sinubo mo yung ex mo para balikan ka niya, tama? Yes po. Yes po, DJ. Nakakahiyaman po pero opo. Okay. Wait lang pwede mo munang ikwento sa amin, paano kayo napunta doon sa naghiwalay kayo? Anong rason kung bakit kayo nagkahiwalay? Actually, DJ, OFW po kasi siya. Mhm. Tapos po nahuli ko po siya sa phone na may nag-message po sa kanya. Sabi po, mamaya ka na lang tumawag, darating siya. Which is ako po yung darating. Mm-mm. Kaya po, after po nun, after ko po mahuli, nakipag-away po ako sa kanya kasi po kaibigan ko po yung babae. Oh. Sobrang sakit po kasi po kaibigan ko po yung babae. Sobrang Kasi close mo to, Ana? close ko po siya dati po, pero hindi na po gaano. Pero kaibigan pa din po. Okay. Tapos po, nahuli ko po siya na may kausap. Sabi po niya sa akin, may binili lang daw po siyang sa babae, which Mm-mm. is yung kaibigan ko po. Pero hindi po pala totoo yun. Pero po, pinatawad ko po siya. Sabi ko, papatawarin kita kahit ano yung ginawa mo, kahit niloko mo ko, ganun po. Pero po, iniwan po niya ako dahil lang po doon. Dahil sa? Dahil lang po nabasa ko po na may kausap po siyang iba. Iniwan ka niya dahil nahuli mo siya. Yes po. Ay, Yes po, Ana, DJ. wait lang naka-open ba sa'yo yung TikTok namin? Naka-live ka ba dyan? Anong naka-open na app mo sa'yo? Meron ka bang monitor niyan sa amin? Kasi nagfi-feedback sa amin yung mga boses namin. Mm-mm. Meron Ayan ba? po. Ayan, wala na po. Hello. Ayan Hello po. naririnig namin, Ayan, madami. klaro na po. Ayan po, DJ. So, yun po. Hiniwalayan po niya ako, DJ, dahil nahuli ko po siyang kausap po yung kaibigan ko po. Mhm. Tapos, kinompronta ko po yung babae. Sabi ko po kung nakakausap po ba niya. Sabi po niya, oo daw po. Tapos, ang masakit pa, DJ, kasi OFW po yun, seaman po yung lalaki. Mhm. Ang sobrang sakit lang po kasi hindi ko po in-expect na gagawin po niya sa akin yun. Mhm. Kasi nga po, ayoko po sa kanya dati. Ayoko po talaga. Binigyan ko lang po siya ng chance. Kasi Mhm. 4 na taon po niya akong gusto.
crush na crush po niya ako pero nire-reject ko po siya. Ah. Kaya opo, kahit sabi po ng mga kaibigan ko, "Ano bang nagustuhan mo diyan? Yung pangit naman yan." Style mo. Gano'n po. Silulong. Pero yun nga po, mabait po kasi siya dati, DJ, eh. Sobra pong bait. Parang nabulag po ako sa kabaitan po niya. Kaya sinubo mo. Opo. Opo, Ah, DJ. I mean, sinubo mo yung pride mo, 'di ba? Oo. Para magkapagpatawad ka, 'di ba? Yun eh, sinubo mo yung pride mo. Oo, nilunok mo. Nilunok mo Yes ba? po. Opo. Anong lasa? Matabang po kasi Hindi nagpa-pineapple juice yun. pero Ana, gusto ko lang din malaman, malalaki ba ang batuta ng mga seaman? May batuta pala yung seaman. Ay, mga isda yatang mahaba yan eh. Ano nga tawag doon? Espada. Espada. Pero Ana, yun nga ang katanungan, gaano ba kalaki ang batuta ng seaman na yan? ang sakto lang po, nakakabusog naman po. Nakakabusog! Kumbaga pag nakain mo, okay na kahit di ka na kumain ng buong araw, ganon? Okay lang po. Ah, so wait lang mabalik tayo dun sa storya mo So kamo, nagkahiwalay kayo, iniwan ka mismo nung lalaki, siya yung nakipaghiwalay sa'yo dahil nahuli mo nga siya. So paano Okay. nangyari yung conversation na, isubo mo ko ulit, magkakabalikan tayo, ganon? Wala, actually po, ako po yung nag-insist. Ayaw na po talaga niya sa akin. Pero po, pumunta po ako sa bahay po nila after a week po naming maghiwalay. Mhm. Tapos po, nagmamakaawa po ako, lumuluhod pa ako, ayaw po niya. Tapos po, niyaya ko po siyang makipag-sex po sa akin. Ayaw Oh, po niya. Binaba ko po yung dignidad ko para po sa kanya. niluhuran mo Tapos po, na. ayaw po niya. Tapos po, sa totoo lang po, DJ, ready po ako ng time na yun kasi akala ko po maaakit po siya sa akin. Anong suot mo nun? Pwede mo bang describe sa amin ang suot mo? Anong ginamit mong lingerie? Eto, DJ, huwag ka mabibigla, DJ, ha? Hindi, Oo, hindi kami sige. mabibigla. Po. Ngayon ko lang po yun ginawa. Red po. Red po yun. Yung panty pong red na butas ng gitna at likod. Red na underwear. Wait lang Parang hindi ako sanay sa mga ganyan. Sandali lang. Red na underwear. Nag-underwear ka pa kung may butas din naman pala. Wala na. Ay, Ana, sabi mo 'di ba red na underwear na parehas may butas magkabila, tama? Opo, pati po sa taas po. Yung ano po, butas din po dun sa taas. Ay, yung- Kita po yung utong. Oh. Ana, baka pwede naman dahan-dahan ka dyan. Baka pwede naman. Baka mawalan kami ng trabaho. May tutong. May tutong. May tutong. Kita yung tutong. Yung Baka totoo. mawalan kami ng trabaho, Ana. Ano lang, nawala lang siya kanina, nawala yung signal dun sa bandang sinabi niya na tutong. Ah, okay. Kaya iba yung dinig ng mga tao, di ba? Tutong. Tutong, Yun. yeah. O itago na lang natin yung term na yan sa term na pasas. Pasas siguro. Pasas. Pastas, opo. Oo, pasas. Okay. So, nagsuot ka ng lingerie na color red na may butas. Kumbaga parang ito yung sexy lingerie kung tawagin nila. Tapos yung bra, ito yung may butas din. Tama? Tama po, DJ. Red din yung lingerie. Yes po, red po. Okay. Nakakahiya. Hindi mo wag ka naman maiya sa amin. Ito naman ginagawa talaga natin yung mga bagay na yan, lalong-lalo na kapag nakabili tayo sa Shein. Saan mo nabili yun? Saan mo nabili yung red lingerie? Po. Saan? Tama po, DJ. Ha? Saan mo nabili? Doon. Saan mo nabili? Sa app na yun. Doon sa sinasabi mo kaninang, Sa Shein po. doon marami yun eh. Oo, ba't ko alam? Charot! Ay, hindi ka. Alright. Okay, so yun yung suot mo. Nung nandun ka ba sa bahay nila,
Ano yun? Pumunta ka dun sa kwarto niya mismo, kayong dalawa lang yung tao doon, tapos hinubad mo yung damit na dress mo, or pinakita mo agad kung ano yung mga yung offer mo sa kanya? Anong ano mo nun? Paano yung pang-aakit na ginawa mo sa kanya nun? Actually po, suot ko na po yun bago po ako pumunta po sa bahay nila. Nakapatong lang po yung dress Nakapatong ko. lang. Tapos po, dalawa lang po kasi kami sa bahay po nila. Wala po dun yung mga kapatid niya at saka yung mga magulang po niya. And wala rin naman po silang kapitbahay. Kaya po yun. Yung una ko pong ginawa, hinubad ko po yung yung dress ko. Inalis ko po yung dress ko. Pero wala pong epekto po sa kanya. Kahit nakita na niya yung mga red lingerie mo na may butas-butas. Po, wala po. Kaya Baka akala niya lambat. Kasi di ba ganun yung kulay ng lambat? Di ba color red din yung lambat? Lalagyan pala yun ng Baka lalagyan ng... kulambo, gano'n. Okay, lalagyan ng sibuyas. O kaya yung pala. Di ba ganun yung lalagyan ng mga sibuyas Oo, sa yung kulay bawang? pula, yung Oo. bawang. Ganun. Lamang dagat ang peg mo, sis. Okay, walang effect sa kanya nung hinubad mo yung dress mo. O, ano namang next na ginawa mo? Teka lang, Rax. Gusto ko lang din malaman, Ana, paano mo ba hinubad sa kanya? Binigla mo ba yung paghuhubad o dahan-dahan? Nilambing mo muna ba siya? Paano? Pwede mo bang detalyado mong ikwento sa amin? yung una po, hinalik-halikan ko po muna sa leeg. Mm-mm. Tapos po, pababa po. Pababa. Pababa. Actually po, hinawakan ko po, hindi po matigas. Kaya po, inalis ko po yung dress. Kasi hindi tumatayo. Kumbaga, parang baka kailangan ng Baka konting pagod. inspirasyon. Oo, napagod. Baka napagod naman. May work siya. Nung Sa panahon niya. kanya kaya po ganun. Tapos, hindi tumitigas, Ana. Pinilit mo. After po nun, Ninaaligan mo yung leg niya hanggang pababa. Tapos, kinapa mo, hindi talaga matigas. hindi, tumigas po ng konti lang po. Hindi po yung pinakamatigas po. Ganon. Medyo matigas lang. Pero hindi super tigas. Mm-mm. Hindi siya nag-super saiyan, ganon. Oo. Saktuhan lang. Opo. So, ano next ginawa mo? Sinubo ko na po. Diretso na agad kahit nangungulantoy po. Totoo ba? Totoo po. Promise po, totoo. So, kahit medyo malambot pa, sinubo mo na? Opo, dun po siya tumigas. Makapangyarihan yung bibig. Makapangyarihan ang dila mo. Ayaw mo sa halik ko, sa dila ko tapos ka. Actually po, nalabasan po siya. Ooh. Akala ko po magbabalikan po kami kasi po nalabasan po siya. Oo. Pero hindi po niya ako binalikan. Anong ginawa niya? Paano kanya dinireject? Sabi niya po, para pong magpahinga daw po muna kami, ganun. Cool off po, pero hindi naman po cool off yung nangyari. Ginawa ko naman lahat, DJ, ginalingan ko naman sa lahat. Bakit po niya ako iniwan? Okay. Ito lang din, after nung pagkalabas niya sa'yo, tapos, anong naging, usapan ninyo? Sabi po niya, dito mo ako kinukuha sabi po niya. Ganun. Tapos after po ng few minutes, nagbago na naman po yung isip. Akala ko po magiging okay po kami. Tapos sabi po niya, ihatid na daw po niya ako palabas. Mm-mm. Kaya yun, hindi po kami nagbalikan kahit ginalingan ko po. Kahit nilunok ko na po lahat. Wala pa din. Nilunok mo. Opo Nilunok mo kaya nga nalasahan niya matabang eh. matabang po Hindi nga nakapag-pineapple juice. Ginawa mo na lahat tapos di pa rin talaga naging sapat, no? Kaya nga. Ewan ko nga po bakit po naghahanap pa po ng iba. Magaling naman po ako. Magaling naman po ako sa lahat.
At saka po hindi naman po siya marunong dati. Ako pa pong nagturo po sa kanya. Wow! Sampulan mo nga si boyfriend doon. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, Humanap ka ng ana at ibigin mong tunay! Alam mo, Ana. Ana, hello. Hello po. Alam mo, Ana, naniniwala naman kami na magaling ka. Naniniwala kami. Ako naman, agree ako. Feeling ko naniniwala kami. I mean, malakas pakiramdam ko na Pero si Tyrangelo. Hindi ko masasabi hanggang hindi ko nasusubukan. Hoy! Tyrangelo! To see is to believe. Hindi, pero... Ewan ko po bakit po ganun. Sexy naman po ako. Madami naman po nagkakagusto sa akin. Ah, sige. Maganda naman po ako. Sino kamukha mong artista? Para lang sakaling baka mag-bridge tong ano natin, di ba? Malay mo. Top secret natin na makahanap tayo dyan talaga ng ano. Kamukha ko, kawit ko daw po si Janela Salvador po. Janela Salvador! Sabi nila, ako daw, kahawig ko rin daw yun. Tapos, yung boyfriend mo, ay yung ex mo pala, sinong kamukha? Willie Revillame. Kuya Will, we love you! Oy, alam mo, kaibigan ko si Kuya Will. Uy, may kanta kami ni Kuya Will. Anong kanta nyo? Ikaw na nga, tapos nirapan ko yung kanta niya. Ay, paano yung nirap mo doon? Naalala ko yung araw na tayo pa, mga ganon. By the way pala, etong si Tyrangelo ay si Lil Vinci na kumanta ng Ay. Machinita Girl, Machinita Girl. Pero maiba muna tayo. Balik tayo doon. Kamukha ni Kuya Will. Yung ano mo, hindi matangkad. Maliit lang. Si Kuya Will, maliit lang. Saktuhan lang din naman ang itsura. Pero, binibigyan ka ba lagi ng jacket? Ganun. Binibigyan ka ba ng jacket o 5,000 pesos? Sama lang loob po. Pero ito nga, sabi mo nga kamukha ni Kuya Will. Maliit lang naman si Kuya Will. Pero makarisma si Kuya Will, ha? So, makarisma itong na to. Oo. Lalaki na to. Po, mabango lang po siya. Doon lang po nabawi. Nung sinubo mo naman, mabango naman. Opo, mabango po. Anong amoy? Anong amoy nung mabango sa ganun? Actually po siguro amoy fresh po, bagong ligo. Ganun po yung dating. In Pero fairness. hindi po siya kalakihan. Actually po, mas maliit po siya sa akin. Ako po kasi, matangkad po kasi ako, DJ. Anong height mo? 5'7" po, DJ. Oh, malaki nga. Tangkad. Opo, tapos kasing katawan ko din po si Ivana. Uy! Sa lahat ng mga kabisyo! Nandito na si Ivana. Ana, ang kanyang pangalan. Totoo. Sumusubo, lumulunok pa. Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng lumulunok katulad ni Ana. Nakarap na si Rocky. Kaya ngayon, alam mo Ana, ibang klase ka magmahal, binibigay mo lahat Mm-mm. Opo, actually lahat po eh. Ito lang, Ana. Tapos naman po ako. Gusto ko lang din malaman, himay-himayin natin. Pang-ilan mo ba to na naging boy sa buhay mo? Pangalawa po. Pangalawa. Yes po. Sa dalawa na yun, kung ikukumpara mo at titimbangin natin, kakaiba ba talaga nabigay sa'yo nito? Itong pangalawa, hindi naman po eh. Pero anong meron sa kanya na hindi ka makaalis-alis? Oo. Like, nanloko na siya, tapos hindi na siya masyadong attracted sa iyo kasi biruin mo, pumili pa siya ng iba, kaibigan mo pa. Actually po, kasi po settlement na po yung usapan po namin. Pinangakuan po niya ako na magpapakasal po kami. At sumusubok na din po kaming mag-baby, DJ. Nagpapakonsult na din ako sa OB para mabuntis. Pero wala pong dumating. Ang masakit pa, DJ, after a month po na naghiwalay po kami, binabalikan po niya yung ex po niya. At paano mo naman nalalaman yung mga balitang to? Kanino mo nasuskop? Sinabi po nung ex po niya mismo, yung long-term ex po niya. Eh, anong plano mo ngayon, Ana?
Actually, DJ, nagme-message nga po siya eh. Nagme-message po siya kaninang umaga po. Anong sabi? Anong sabi sa'yo? Sabi po, namimiss daw po ako. Eh, pakaiba lang po yung namimiss po sa akin. Anong nireply mo dun sa message sa'yo? Huyo. Humuyo. Umuyo ka ngayon, Ana. Aha. O anong reply niya dun sa huyo mo? Sabi po niya, mahal na mahal daw po niya ako. Anong naramdaman Nek-nek mo? po niya. Wala po eh. Wala na po. Ayaw mo na sa kanya. Actually, DJ, na-trauma na po ako eh. Ginawa ko po lahat, sinubo ko po, nilunok ko po, iniwan pa din po ako. Paano na lang po ulit pag nangyari ulit? Kawawa lang po ako, DJ. Mhm. At least, Tapos, sige lang, Ana. Go ahead. Sorry. tapos po, seaman pa po siya. Lahat po ng ganap po doon po sa barko po nila. Kwento po sa akin. Kunwari po, may aakyat po na babae po. Sabihin niya, may umakyat dito. Benteng babae. Tapos, dalaga pa sila. Mga ganun po ba? Kaya wala din pong peace of mind po kapag seaman po ang jowa. Sa totoo lang po. Kaya, okay lang po na naghiwalay po kami. At least po, sinave po ako ni Lord sa kanya. Yun lang po. Mhm. May gusto ka pa bang Nasisisi lang po idagdag ako. sa sinasabi mo ngayon? Nagsisisi lang po ako na binigay ko po lahat. Sinubo ko pa po. Ang tanga ko po nun. Okay. At least nalasahan mo, may matabang pala na lasa, di ba? Hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan, di ba? Sabi nga. Hindi mo malalaman kung hindi mo isusubo. Opo. Nalaman mo na at least, di ba? Yes Tsaka ang po. pinakamahalaga dito, meron kang lesson na nakuha dito sa relasyon na ito, 'di ba? Sabi mo nga kanina parang kang sinave ni Lord, 'di ba, dito sa taong 'to. Kumbaga, imagine mo kung nagtuloy-tuloy yung relasyon ninyo tapos hindi mo nalaman na niloloko ka pala o di ikaw ngayon yung devastated. Paano kung nagpakasal na kayo Tama. tapos nagkaanak na kayo? Yung mas mahirap mo yung hiwalayan na mangyayari sa ganun. Pero Ana, gusto ko lang din linawin sa'yo, hindi lahat ng seaman ay mga manloloko. Ay, second emotion. Kasi yung Oo. iba naman talaga, sila yung niloloko. Dami akong kaibigan na seaman. Puro manloloko. Hindi, yung iba naman sila yung Hindi. niloloko. Oo naman, sila Yung pinapadala niloloko, nila, minsan isinusugal ng mga misis, Misis, ganon. Pero nasa tao pa rin yan, wala po yan sa profesyon, no? Kung ang tao, ang karakter ng tao ay manloloko talaga. Totoo. Pero kung ang karakter ng tao ay mabuti at faithful talaga siya sa'yo, hindi yan manloloko kahit ano pang profession Totoo yan. Ako agree ako doon. Hindi lahat ng seaman manloloko. And may mga seaman na naloloko pa sila. Pero yun nga, Ana, anong plano mo ngayon? Anong gusto mo mangyari? Ito na nga, alam mo, nare-realize mo na rin naman na hindi ka naman gusto nyon. Ang gusto lang sa'yo, yung katawan mo, yung Mukhang tutong, tapos na siya diba? eh. Yung tutong lang. Yung Ganun. pasas, no? Pasas. Mukhang tapos naman na siya. Tama ba, Ana? Anong mo? Opo, actually po, ang plano ko po ngayon, focus na lang po ako sa trabaho ko. Magpaganda na lang po lalo. Yun, no? Mag-travel na lang po, ganun po. Gusto mo Kasi po- mag-travel din dito sa Pasay? Gusto mong makita dito sa amin? Taga saan ka ba, Ana? Sabi Manila nga eh. Hindi, yung mismo eksakto. Hoy, Titangelo! Titangelo! Hindi. Parang balak mong gamitin yung pangalan mo sa Kay kanya. Boy Pindot. Eto din, si Boy Pindot, parang gusto mo rin gamitin yung pangalan mo dito kay Ana. Ano tayo? Ano, hindi. Kung gusto mong dumalaw dito, bukas ang aming estasyon. Tawa ng tawa yung mga nakikinig sa atin ngayon. Bukas ang aming himpilan. Oo, himpilan para sa'yo. Oh, Diba? alam mo, Ana, hindi kita papahamak. Pero kung meron kang pipiliin dito sa loob ng booth namin o dito sa stasyon namin, Sino? Sino po? hindi si Titangelo. Si Boy Pindot! Si Boy Pindot, turuan mo. Sure ako si Boy Pindot kailangan turuan ito. Ano bang gusto mo sa isang lalaki? Hinahanap mo sa isang lalaki. Baka may mga nakikinig sa'yo ngayon dyan, di Ay, ba? Boy Pindot na nga natin nire-rate. O baka si Boy Pindot, di ba? Sige, Yun pero yung pala. explain mo na lang sa Explain amin. mo na lang Sige. sa amin. Actually, mabait
po. Oh, Hindi boy po pindot yan. Uy, maloko. teka lang. Kasi po, madalas po akong maloko. Kaya po, Ano sabi mo sa akin, Rocky? Mabait ako? Mabait ka naman. Isa po, yung hindi po sana nagpapahuli, DJ. Ay, bakit hindi nagpapahuli? Uy, mas okay nga na nahuhuli mo eh, para hindi ka nagmumukhang tanga. Ayun, ang hanap mo is mabait, tapos? Mabango po, Mabango. DJ. Ayoko po sa maasim. Sa bagay, ayaw natin ng maasim. Ano pa? Gusto ko po, DJ, may paninindigan po. Yun, Marunong ano. tumindig. Uy, Kung ako na po yung pinasukan, dapat ako na din. Ba't hindi mo pa rektahin na Titan Jello hinahanap mo? Ako ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, di ba? Pero yun nga, Ana, tapos marunong tumindig. Ano pa? Ano pang pinakahinahanap para mo? talagang gusto mo sabihin ni Ana yung pangalan mo, yung Titan Jello Kanina mo pa siya pinipiga ko sa anong gusto niya. Ano pa, Ana? Sige, go lang, Ana. Gusto ko po matalino po. Matalino. What's the square root of 200,024? 5! Basic. Negative 9.5365. 1 ang sagot dyan. Ayaw mo na komedyante, ganon. Ayaw mo ganon. Okay lang po, para po lagi po akong napapasaya. Ay, pag lagi siya masaya, lagi nakabuka ka yan. Pag masaya, lagi nakabuka ka, yung bibig, di ba? Kasi nga tumatawa yun. Mga ganon. Kaya naman po bumuka ka lang. Iba ka talaga, Ana. Grabe to. Oo, Ana, grabe. Ibang klase ka magmahal. Ngayon lang kami nakarinig ng ganitong klaseng babaeng ibibigay ang lahat para sa taong mahal na mahal Ganun po niya. talaga. Opo. Ganun Ayan. po talaga ako. Paano ka daw ba makontak? Anong gusto mo bang mabigay yung ano mo? Hindi naman. Why? Total naman all out na si Ana. Gusto ko lang din to tanongin. May oras pa naman tayo. Mahaba pa naman yung oras. Anong mahaba ka dyan? Ikaw, Titan Jello, ha? May oras na, di ba? Eto si Titan Jello, pumaparaan, ha? Sige nga, Hindi, mag-usap kayo. may Sige. nagtatanong lang din kasi. Ito, sabi na to na nakikinig sa atin na mga TNVS driver ngayon. Ano daw pinaka-wild na ginawa mo, Ana? Pwede bang wag mo naman sobrang lantad na ikwento, pero ano yung pinaka-wild mo na ginawa, Ana? Okay po. Tinali ko po siya. Tapos blindfold ko po. Ooh. Opo, tapos gumamit po ako ng feather po na nabibili po dyan sa Shopee. Feather. Opo, yung feather Pampakiliti. po. Pampakiliti. Opo, tama po, DJ. Okay. Tapos, anong ginawa mo? Sinubo mo ba agad o pinaramdam mo muna sa katawan niya yung feather hanggang sa pumasok na dun sa kuweba? Ano po, kinis ko po ulit Yung alin? sa leeg po. Mhm. Habang kinigiriti po siya. Grabe, no? Mm. May mga lugar din ba kayong pinuntahan na talagang hindi mo malilimutan? Talagang Mga ganon? naghahanap ng reference to si Titan Jello. Kiniliti si Kuya Will. Hindi, pero ano yung mga lugar na pinuntahan ninyo? Gusto ko lang din malaman kasi syempre, Kunwari ka pa, Titan Jello. Alam mo, ikaw mga galawan nagtatanong mo. yung mga TNVS driver natin tsaka yung mga ang dami mga tao. Sige nga, pagtanggol nyo ako ngayon. Tingnan mo, inaaway ako ni Rocky. Eto, alam mo, Ana, diretsuhang tanong na lang talaga to ni Titan Jello. Kasi nagre-reference siya nagre-research siya tungkol sa'yo. So, sige, anong lugar daw yung pinaka-extreme o wild na pinuntahan ninyo? Sa falls po. Sa falls? Anong ginawa nyo doon? Dog style po, DJ. May aso. May aso! Nakakita ka ng gano'n. Oo. Okay. Marami pong aso doon. Marami. Kaya nga, ang galing nyo Kaya po, naman. nakaka- Sa falls mismo? Opo, may mga bato po kasing malalaki doon, DJ. Kaya nag-hide po kami doon sa mga batong malalaki. Ano yan to? Sige, Tapos go. po, Oo. kaya doon po, nandun po yung aso. Yung aso kinagat ka. Opo, nangangagat po eh.
Nagpatetano ka. Ano, nagpatetano tuloy? Nagpa-anti-rabies ka ba pagkatapos? Opo, tinusok po ako eh. Ito lang, Ana, bago tayo matapos. Sa hinulugan, taktak ka daw pa. Sa hinulugang Nakakita taktak, ng aso. nagpataktak. Pero ito nga, Ana. Sa ngayon ba, sabi mo nga kanina, gusto mo na lang mag-travel, gusto mo na lang din enjoy, magpaganda. Paano kung may dumating sa yung lalaki na Pas na iibig po sa'yo? muna. Last na yon. Opo, pas na po muna. Pas na. Very good, very good, Yes very po. good. Kasi po yung Tama una yan. po, yung una pong boyfriend ko po, nahuli ko po sa kama. Oo. Nagkabiyambangan po. Etong Mm. pangalawa, nahuli ko pong may kachat. Kaya pas na po ako. Lagi na lang po akong nadadali ng manloloko. Kaya okay na po ako. Masaya na po ako. Pero darating yung tamang tao para sa kanya na Mm-mm. mag-aalaga sa kanya at ma-appreciate yung pagsubo niya at saka paglunok. Yes. Alam mo, Ana, gusto namin sana makatagpo ka ng tamang lalaki. Sana makatagpo ka ng totoong lalaking magmamahal sa'yo at hindi lang yung katawan mo ang hinahanap, di ba? Hindi lang last ang gusto, di ba? Dapat yung totoong pagmamahal na aalagaan ka, iingatan ka, at syempre yung rerespetuhin ka. Bilang isang babae, hindi naman natin inilahad yung kwento mo dito para mabastos ka or ma-judge ka ng mga tao dahil syempre itong programa na to, makikinig kami at hindi ka namin huhusgahan. Syempre, at magbibigay kami ng mga thoughts namin at opinion namin para sa'yo, di ba? Alam mo, Ana, gusto ko lang sabihin sa'yo na ito si Titan Jello, talagang mabait talaga to eh. Kaya pinoposisyon niya talaga yung sarili niya na mabait siyang tao. Tinan mo mamaya, i-message ka niyan sa Viber, tatanungin ko anong pangal, kung anong IG mo. Charet! Uy, darot. Biro lang, Ana. Pero anyway, basta kami ang wish lang din namin talaga sa'yo is mapabuti ka kasi deserve mo na mahalin ka ng tapat at totoo. And by the way marami nakatutok sa ating mga drivers, hindi lang TNVS drivers, Yes. kundi mga in-drive drivers, Wow. Grab drivers. Maraming Hello salamat po po sa sa inyong inyo. pagtutok at yung mga nasa, lansangan pa sa kasalukuyan, nag-aantay ng pasahero ng ipapadala yan. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa pagkakataong ito. Sana napaligaya namin kayo at sana, Ana, kahit papano napagaan namin yung bigat ng nararamdaman Oo. mo. Opo, salamat po. DJ Naging masaya ka ba ngayon? Titan Jello. Opo. Masaya ka? Happy po ako na nailabas ko po yung yung mga sikretong sa akin lang po dapat. Oo. Hindi ko po ma-share po sa iba kaya tiwala naman po ako sa inyo. Thank you. Ayun. Thank you sa tiwala, Ana. And keep safe always and happy Friday. Wala ka bang lakad ngayon? Ayan na! Tinanong Kung na ni wala kang Titan lakad Jello. ngayon, Wala naman po. Sundutin ka daw ni Titan Jello. Ay, sunduin ka pala ni Titan Jello. Sundutin. Ay, Hindi. sunduin. Anyway, overtime na tayo mga kabisyo. Ay, Kaya hindi na, wala nang ganun. Kabisyo. Kaya mga kabisyo, ayoko na, baka mamemohan ako. Ayan mga kabisyo, maraming salamat sa inyo sa pagtutok nyo po dito simula alas 9 hanggang alas 12, mahigit na ng gabi, ng umaga. Tingnan mo ikaw, sabog na yan. Nakakonsentrate na siya. Tinitingnan niya na yung Viber number ni Ana. Hindi. Ay, sige na. Magpaalam na talaga Dami tayo. Pasensya na kayo sa lahat ng mga nakatutok sa amin. Check nyo na lang yung replay namin sa YouTube ng Love Radio Manila. Nandun naman to, tsaka marireplay nyo to sa Facebook page ng Love Radio Yes. Manila. O dun sa mga Facebook pages natin. Uy, bago pa lang yung Facebook page pala ni Titan Jello, promote mo na habang di Yun pa tayo guys, natatapos. bago pala kami mag-end at syempre sa lahat ng mga nakatutok sa amin through on-air at syempre sa online, pinopromote ko lang po ang aking Facebook page, Titan Jello. Pwede po kayo mag-message dyan, mag-follow and mag-like ng mga contents na nilalabas namin. And syempre, tomorrow meron rin tayong programa na Anong Hugot Mo? Bukas yan, 9 to 12. Kasama nyo dyan ang nag-iisang Titan Jello. Yan. Ayan. O, diba? Ibang klase si Titan Jello. Napakatinik. Magaling. Kumilos pailalim kung gumalaw. Woohoo! Hindi ganun. Ay! Oh. Ayan si Ana. Bababay muna tayo. Tingnan kay mo. Ana. Tingnan Ana, mo. bye-bye. Ayan na, tinataypan na. Oh. Ana? Nandiyan ka pa? Si Ana, gusto mag-ana-ana. Ayun, babay ka na muna sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, sa mga Di driver. naman tayo nagaganyan sa mga dati nating caller. Ngayon lang eh. Baka talaga, Titan Jello. Dalaw ko na nandito kapag gusto mo, ha?
Bye-bye, Ana. Bye-bye. God bless. Salamat po sa inyong lahat. Opo. Thank you. God bless po. Ayan. Alright, mga kabisyo. Ayan. Ako baka mawalan ako ng buhay net. Dumamay. Welcome to the program Top Secrets. Pasensya na kayo at medyo na late kami kasi ang dami naming naging spiritual problem. Pero sa pagkakataong ito, ready naman na tayo magbahagi ng pinakatatagong sikreto ng ating kabisyo. I mean, ready na tayo sa ating caller. Kaya naman welcome na natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi po. Good evening. Ano pwede naming itawag sa'yo? Love po. Love. Ilan taon ka na, Love? Medyo may bug po sa call niyo. Parang may pumupunit. Ay, pasensya ka na ha. Medyo, yun nga kanina pa namin finifigure out yung spiritual difficulty dito sa aming stasyon. But anyway, Love, ilan taon ka na? Yes. I'm already 25. 25. Sang lupalop ka naman galing, Love? I'm from Cebu City. Cebuana, Cebu City. Opo. Alright, sige Love, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito kasi si Titan Jello, iba yung ngiti sa akin Yung dito gabi. Ayan, Sa Love, 25 from Cebu City. Ano ang top secret mo? So, I had an ex when I was in high school. He was like my first love. Tapos nung time na hindi na kami during 2021, nung na-lift na yung pandemic sa COVID, he became my FUBU for like 4 years. So, nagkaroon ka ng ex at itong ex mo ay naging FUBU mo for 4 years. Tama ba kami ng pagkakaintindi? Opo, opo. Bali nag-break kami ng 2016. Tapos nung 2021, bumalik siya. Tapos nangyari nun, FUBU na lang kami. So, no official relationship, tama? Opo. Pero, naging top secret ko po ito kasi po, I was kind of like, nakikipag-fling sa iba, pero siya yung kinikita ko to do that thing. Oh, siya ba first mo? Hindi po. So, anong meron sa kanya na nagpa-hook sa'yo? I think, it's love po. Love? Oo, na parang like, it's the only way na magkikita kami, is the only way na makikita ko siya ulit, is the only way na may contact kami to do that thing lang. Kaya parang yun yung nag-hook sa akin na sige, maging ganito tayo para magkita kami ng pabalik-balik. Kasi kung hindi ko yun gagawin, wala rin siyang pakialam sa akin eh. Love, pwede malaman kung anong rason kung bakit kayo naghiwalay officially? Nakipag-break po siya sa akin eh. Kasi natakot siya sa papa ko that time. Sinindak siya ni papa mo? Ay, hindi po. Nakita po kami ng papa ko na nagdi-date sa may like kalye namin, malapit sa bahay namin. Tapos nagalit yung papa ko kasi ayaw ng papa ko sa kanya. Dahil nag-aaral pa kayo that time? Yes, I was just 16 that time and also he was 16 that time as well. Kaya kayo naghiwalay. Parang, I think, kung iisipin ng iba, parang puppy love. Pero para sa akin, hindi po. Okay. Tapos, nung time na merong nangyayari sa inyo, nitong ex mo na ito, yung relationship ba ninyo as in pure chukchak chenes tuluang to getch lang? Or Yun nagkakaroon din ba kayo ng moment na parang nag-uusap kayo ng mga malalalim? Yes, meron pong gano'n. Well, it started like yung nagchuchok-naknakin lang, gano'n. Tapos later on po, parang nagiging deep na minsan nagkikita na kami na yung pinag-uusapan namin is real life na, like the future that we planned together before. Tapos minsan pa pag ginagawa namin yung bagay na yon, na yung hindi ko masabing bagay na yon, is nag-a-I love you siya. Nag-I love you siya sa'yo? Oo, while doing the, kasi para sa akin, kapag ganun na, pag casual, na,
wala nang gano'n dapat eh. So, Mhm. paano ka nagre-respond dun sa sinasabi, I love you, ganun? Oh, oo, pag sinasabi niyang gano'n na parang nasa Ginagalingan mo ano, pa, ganun? hindi. Bigay Hindi todo naman. lalo, no? Nai-imagine ko tuloy yung mga nakaraan ko. Mhm. Nakaraan naman na to. Nakaraan na. Nakaraan na. Yung 'pag sinasabi na niyang gano'n, parang sinasabi ko na lang, "Uy, wag gano'n." Ta's tumatawa na lang ako ta's parang sinasampal ko yung ano niya, yung may labi niya. "Uy, wag gano'n, wag mong sabihin na ganyan." Pero deep inside, deep in my mind, nagtataka ako, bakit niya sasabihin yun? Eh, alam naman niya yung rule ng mga ganyan bagay. Pero it was very clear ba sa inyong dalawa na talagang magfubo kayo or kumbaga fudge buddies, 'di ba, kung tawagin natin, or Opo, may benefit kayo nakukuha ng sexual, 'di ba, sa isa't isa. opo, Klarong-klaro ba 'yun? And opo. alam nyo ba kung may dinidate ang bawat isa sa inyo? Walang pakialamanan. Alam niya na meron akong kinikita, alam ko rin minsan kung may kinikita siya, tapos parang wala na yun sa amin pero nagkikita pa rin kami. Tapos klaro sa amin yun na ganun lang dapat, like FB lang gano'n. Hmm. Kaya nagtataka ako kung bakit may I love you gano'n, parang isa yun sa pinagtataka ko. Tsaka funny pa po kasi nung kami pa noon nagla-last lang kami ng 3 months on a relationship, tapos nung naging FUBO na kami nag-last kami ng 4 years. So tingin mo mas Parang, effective itong fubu-fubu lang kayo kaysa yung magkaroon kayo ng relationship na? opo. Opo, kaya hindi ko na rin siya kinukulit na, "Oh, why not, well, we're gonna get back together, why not gano'n, balik na lang tayo sa dati na may ganyan." Kasi 'pag feeling ko din po 'pag binalik namin na parang in a relationship kami, hindi naman siya magwo-work, eh. I think it only worked during those times na Yeah. naging FUBO kami kasi 4 years yun, eh. Kahit alam niya na may like kinikita ako, ganyan, may ini-entertain ako, like andito siya sa bahay, gumaganyan. May pagkakataon ba na nahigitan yung performance nito ni Kafubo mo ng iba mong nakilala? Na parang Yun gusto nga mo na po, siyang eh, kasi kalimutan? hindi, eh. Hindi nahihigitan? Opo, yun yung actually parang hinahanap ko na parang sana man lang may makahigit or kahit man lang 1% para totally na makalimutan ko siya. O sige, paano mo masasabi na, I mean, anong meron dito kay ex na to, naka-FB mo, na wala sa iba? Like, anong performance yung dinadala niya? Iniaangat ka ba niya? Like, dinadala ka ba niya somewhere else? Alam mo yun, ginagalactic star ka ba niya? Yung mga ganun. Anong meron dito sa ex Anong mo na to? something special sa kanya in terms of I think kahit na FUBO na po, there's still intimacy. Kumbaga parang Na, may romansa, ganun. opo. Ah. Kaya Hin nagtataka rin ako kasi bakit may gano'n, eh, parang na para naman lang siyang like sexual na naman siya, wala naman siyang involved na feelings. Pero Mhm. bakit sa tuwing may nangyayari, bakit gano'n? Tapos dinadagdagan pa ng mga I love you, ganyan. So parang nahu-hook ka, nafo-fall ka lalo dun sa ganung mga galawan niya tsaka salitaan niya? Opo. Tas Hmm. parang naging top secret ko po 'to sa buhay ko kasi hindi ko po 'to sinasabi sa kahit kanino. So walang nakakaalam sa mga kaibigan mo na nagkikita kayo ng ex mo? Wala po. Kasi kapag sinabi ko po sa kanila, alam niyo na po mangyayari na parang hindi magugustuhan or what. Mhm. Hanggang ngayon ba nagkikita pa rin kayo? Nag-stop lang po siya this year. Oh, bakit? Anong turning point? Nagka-jowa po ako tas parang nagkaka-hint yung jowa ko na parang may connection pa rin kami, nag-uusap through text or baka nami-miss ko daw yun, ganyan. So parang kahit minsan
iniisip ko nga po malabag siya sa loob ko na parang i-let go ko yung tao na yun. Pero Iniisip mo ginawa ko na iniisip sa mo na loob labag niya. sa loob mo na i-let go mo yung ex mo? opo, na parang hindi ko na siya makakausap kahit sa phone man lang. Mhm, mhm. Parang lumalabag siya sa loob ko, Mhm. pero sige gawin ko na rin para sa present ko. Mhm, mhm. So what made you say yes dito sa present boyfriend mo? Girlfriend na po eh. Girlfriend na. Kasi I'm girlfriend. non-binary po actually. Pwede mo bang i-explain sa amin kung ano ibig sabihin ng non-binary? No gender at all yung tingin ko sa sarili ko po. Pero hindi siya yung bisexual, ganun? Hindi po. Kasi yung non-binary po is sa self po yun eh. Like ito yung parang identity kumbaga. Mhm. Pero kapag sa Preference. preference ko naman po is pansexual. So parang nagmi-meet lang din po yung non-binary ko tsaka pansexual kasi yung pansexual po pang lahat yun eh. Okay. So as of the Apo. moment, you have a girlfriend. Apo. Okay. So anong meron dito kay girlfriend? What made you say yes? And ano yung naging parang thought process mo of parang deciding to have a girlfriend than a boyfriend? Kasi po super gentle siya sa akin. Like may pinagdaanan ako from my childhood trauma, mga ganito, ganyan. Tas iba yung pinakita niya other than those other people na dumaan sa buhay ko. Ito, naiintindihan niya ako bakit ko nagawa yung mga bagay na yun, bakit ko nagawa yung bagay na ito ngayon without judging me. So alam niya yung mga nangyari sa inyo ng ex mo? Opo. Very Pero open ka hindi sa kanya? lahat. Opo. Nasabi mo Parang na naging fubo kayo for a while? Opo. Sa kanya lang. Kasi kailangan kong i-open up so that para ma-accept niya ako. Kasi tinitingnan ko rin kung ma-accept niya yung part na yun sa akin. Sabi niya, dumadaan daw siguro talaga ako sa phase na yun. Kasi din malaki yung age gap namin ng partner ko ngayon eh. Gaano kalaki? Nasa mga 8 years po. Sino mas bata? Ako po. Oh, so 33 na itong pinag-uusapan natin na girlfriend mo. Opo, na-open pa yung... sige po, opo, oo. Tama naman. Hindi, okay lang yan. Dami naman din may karelasyon na 33 years Oo old, naman. no? Si Jello, So- di ba? Dati. As of speaking Pero din kasi ito yung girlfriend ko po ngayon is LDR kami. Nasa ibang bansa siya nagwo-work. And as of now po na nag-uusap tayo, natutulog na siya dun sa video call. At pero alam niya natatawag ka. Hindi po, kasi nanonood ako sa TikTok live nyo. Tapos parang naghihintay kayo ng tatawag. Tapos parang sabi ko, ay why not tumawag ako ngayon? Tapos yung girlfriend ko tsaka ako, pastime namin na makinig sa'yo, DJ Rocky, sa Top Secret Files mo. Oh. Actually, fan niyo po kami. Wow. Kaya bukas ikikwento ko sa kanya na finally nagka-courage ako na tumawag. Wow. Sarap naman ng ganong klaseng relationship, no? Yung very open ka to Oo. talk about these things. Opo. Kasi hindi niya ako pinaparamdam sa akin na parang mali yung nagawa ko. Ganyan. Sinasabi niya lang, face lang yun. Dumaan niya lang yun sa buhay mo. Nice. Ganon. Kaya nga siguro din po, nagka-courage din ako ngayon, finally, to talk about it sa inyo, tsaka sa mga listeners. Tsaka nakaraan naman na yun eh. Oo. At saka maganda Oo. dyan, nung nirequest na nung jowa, diba, na okay, wala na yun. Naisip mo na rin eh, diba, na sige, tama na. Nagko-communicate pa ba? I mean, meron bang attempt na mag-communicate itong si ex sa'yo? Yes po, meron po. Alam niya may jowa ka? Alam niya po. Alam niya, kilala niya. Anong sinasabi Ganun. niya sa'yo? Sinasabi niya lang na, kamusta ka na?
nandiyan ba jowa mo? Baka mabasa text ko, ganyan. Tas magalit. Sasabihin ko lang din naman na, "Okey lang, nangungumusta ka lang naman, hindi naman 'yun mag-iisip ng ano." Pero may mga point din po kasi na parang somehow parang nakaka-feel ng insecurity something yung jowa ko ngayon. Mm. Kaya minsan napag-uusapan namin or napag-aawayan pa nga ng konti minsan yung mga nangyari from the past. Pero sinisigurado ko na lang po ngayon na magbigay ng proof sa kanya na wala na kaming koneksyon nun. Kahit yayain ka nito ni ex, wala na talaga. Hirap naman sagutin. Kunyari sabihin niya sa'yo Ah. mamaya. Kunyari mamaya, tumawag siya sa'yo na, Kunwari si Jello yun. "Hello, Tumawag sa'yo. hello love, nandiyan ba si partner mo? Baka pwede ka mamaya, sunduin kita." Paano pag sinabi niya ganun? Mhm. Ayoko po. Ayoko na po. Totoo? Opo, natuto na. Pero magiging honest po ako, deep inside, meron kasi tayo sigurong mga tao talaga na, ah, parang hindi mo na siya i-imagine na babalik for you to be in a relationship again. Yeah. Pero may kakaunting pagmamahal na matitira sa taong yun. Nage-gets niyo po ba yung point Yes. ko? Mhm. Yung parang Di ba po? you love that person from a distance. Oh, Diba? you love the person from a distance. Yes, tatanungin pero mo na lang siya na parang bituin sa langit. Tama. Pero hindi mo na siya Oo, aabotin. parang ganyan po. Galing. So yun po yung nararamdaman ko sa kanya ngayon. Like, I'm gonna support you. Nandito ako sa malayo. I'm gonna support you. I'm gonna clap my hands for you if you're gonna achieve something. I still love you though, but hindi na yung kagaya dati na papangarapin ko pa na ikaw sana yung nandito. Kasi meron ng mas better na wala mahal ako nito compare dun sa pinakita mo before. Paano kung pakita niya ulit sa'yo yun? Hindi na po. Hindi na po matutumbasan yung present na partner ko Nice. Masasabi mo ba, love, na natutunan mo na lang mahalin tong taong pili ka o pinili mo? Hindi naman po. Hindi naman. So, gusto mo It was naman a talaga. decision for me. Opo. Yun nga rin po yung isa sa question niya before nung present ko. Did I just learn to love her Mhm. because siya yung nandyan? Mhm. Or was I still longing for my ex? Pero Mhm. sabi ko, hindi naman. My But- ex was way long before naman na. Pero yun lang kasi yung nangyari nung that time nung naging fubo ko yung ex ko is those I love yous, yung mga clingy na bakit palagi na lang nandito sa bahay kapag pumapatak na ng 11:00 ng gabi tas umuuwi ng 4:00 ng umaga, ganyan. Very yun Very midnight shift. Di kasi yun yung time na nakakatakas siya sa kanila po Mhm. Tas parang pagkatapos nung yung thing na yun na ginagawa na yun, ayaw umuwi kasi gusto pang na makipag-usap, ganyan. Tas yung pinag-uusapan namin yung reality ng buhay, ganyan. Tas parang sinasabihan ko na siya na, "No, hindi na kailangan yun. Pag natapos na ginawa yung bagay na yun, pwede ka nang umalis." Akala ko kasi hindi siya makaalis dahil may inaantay pa siya bukod dun sa usap lang. Ano po? Wala. Ayan. Di baka gusto Hindi pa kasi- remount something. Oo. No? Wala namang ganon. Hindi naman po kasi kapag gustong remount something ulit, naman sinasabi niya naman na agad. So parang ako naman yun, parang deepest top secret ko talaga dito is yung nararamdaman ko during that time nung nangyayari yun. Mhm. Kasi bakit ganun yung pinapakita niya sa akin? Ayun ang gusto mong masagot. Are you trying to find answers kung bakit ganon? Yeah, Mhm. there's somehow po, oo. Pero pag wala naman na pong sagot sa mga ganun, parang okay, nale-learn ko na rin naman na meron talagang mga taong dumadaan sa buhay natin na ganun. Baka yun lang talaga yung parang experience na pinadanas sa akin ng buhay.
Mhm. Hmm. So parang yan yung bumabalik-balik. Recurring siya na tanong, 'di ba? Kasi nga, Oo, recurring siya na tanong. Yeah, totoo yun, DJ Rocky. You're exactly. Tama ka dun. okay, question. Natanong mo ba to sa kanya? Like, bakit mo ako sinasabihan ng I love you? Like, upfront At saka bakit ito Opo. yung pinaramdam mo? May ganun ka bang tanong sa kanya? Kasi minsan may mga babae talaga dude, tsaka kabisyo, tsaka love I mean, gusto nila na makarinig Matanong. ng verbalization mula dun sa lalaki na hindi sapat yung parang mga non-verbal cues. Gusto talaga nila yung word per word naririnig nila kung ano talaga yung mismong eksaktong dahilan. Kahit Yes. hindi naman yun talaga yung nagko-coincide or parang hindi yun yung nagtutugma dun sa action. Tama. Ayan. Anyway, sige, go ahead. Ganun po ako eh. Mapagtanong po talaga ako kasi I need words. Pero nga po, kahit po gaya ng sabi niyo, kahit ano po yung parang sinagot, may iba pa ring parang tanong yung mind ko. So yeah, tinanong ko siya, like doing the thing, like during when we did the thing, tinanong ko siya, bakit ka nag-I love you? Sabi niya, kasi mahal kita, ganyan. Tapos after that, mga hindi na kami kasama, ganyan ko. Sabi ko, ba't mag-I love you pag nagkaganon? Yun yung nararamdaman ko for you Mhm. eh, mahal kita. Okay. Tapos, para sa akin naman, kung mahal mo ako, ba't mo ko ilalagay sa ganun lang na posisyon sa buhay mo? Yes, totoo Tama. yan. Tama. Tama. Di Buti ba? naisip niyo Buti. yun. Oo. Love, ganito. Actually po, Gusto mo alam mo matanong po si Titan kasi, Jello? Hindi na. nagdi-DJ po kasi ako sa radyo locally eh. Oh, MBC station ba yan? Hindi. Pwede ko po Kalaban. i-PM mamaya. PM lang daw niya mamaya. Kalaban. Palagay mo Hindi kalaban. kalaban, hindi naman, hindi kalaban, wala kaming ganitong segment, puro kami news eh. Ah. Baka Hindi English. kalaban. Hindi, English. hindi. Tsaka wala namang kalaban eh. Walang kalaban, Actually, naging inspiration ko pa nga tong segment na to para gumawa ng somewhat like ganong pero hindi na. Pero parang di ko naman kaya. So, Kaya mo anyway, yan. yeah, parang yun yung tanong ko na parang if you love me, then why would you just put me in this situation when you can do better? Like, I'm just here waiting lang naman eh. Nung wala pa yung partner ko that time parang ikaw naman yung pipiliin ko eh, bakit hindi? Tapos yun na po yung hindi niya masagot. Love, hindi mo naisip na yun ang nagiging instrumento niya lang para mahook ka lang doon sa mga patibong niya? Opo, naisip ko rin po yun. Tas parang naisip ko na rin na parang, baka ginagawa niya lang 'to kasi dito niya ako mapapa-oo eh. Yes. Tapos parang, hindi naman po sa parang gene-generalize ko pero yung lalaki magpapakalalaki talaga makuha lang yung gusto eh. Totoo yun. Oo, 'di ba po, coming from you po, lalaki. Buti hindi. Totoo naman eh. Buti aware ka. Oo, Di ba? aware naman po ako. Pero hindi Talino, naman talino po to ako. sila. Matalino ka. Di ba? Pero ginusto mo Hindi lang naman. talaga na magkatikiman kayo na magkatikiman. Tama ba ako Hindi doon? kasi nag-enjoy Opo. naman. Nag-e-enjoy eh. Di ba? Saka wala naman Opo. siyang wala naman siyang boyfriend noon. Hmm. Wala kasing sabit that time. Tapos parang yung Yun. hinihintay ko lang na baka yun yung way na para makuha siya ulit, mabalik kami ulit, ganun. Hmm. Tas parang naging 4 years na lang na ganun pabalik-balik. Wala man lang, hindi man lang pinag-usapan na baka magbalikan kami, ganyan. Wala man lang. Parang kawawa naman ako. Kawawa na yung puso ko. Oh, kasi kadalasan sa ganyang setup, 'di ba? Ang babae talaga yung lugi. Kasi mas nag-i-invest ng feelings yung mga babae compared sa mga lalaki. 'Di ba scientifically ganun naman po yun? Mm. Mm. Matalino nga pala ako talaga. Oo, matalino ka tsaka ang ganda ng boses mo. Ganda mo din. DJ pa pala siya sa local station. Mm. Pina-follow nga kita sa Instagram eh. Thank you. Salamat. Actually, isa ko sa mga nagko-comment kanina kung ano yung number ng Viber para ma-contact kayo. Tas parang opo, tas sinabi ni DJ Jello mga 5 minutes ago lang before ako natawagan ninyo,
na parang Sir 916 blah blah blah. Tas ang bilis, hindi ko na ano. So yun, ginugel ko na lang. DJ Rocky Viber, Top Secret. Ito parang ito yun. Nag-google pala tayo. Oo, nag-google po yung Nag-google Viber ka. nyo. Tayo? Kayo po. Ayun, Yun sa Top tayo. Secret. Sabi ko sa'yo, Oo. tayo eh. Tapos, Ito naman, nagpunta ko sa Viber, nilagay ko yung number, Love Radio, parang ito na yun. Tapos nag-message ako, hello po. Ayan. Ang bilis mo nga eh. Ang ganda nga ng connection niya eh, no? To si Love. Pang Love Radio din yung connection, Love, no? no? May gusto ko pa ba idagdag dun sa kwento mo? Gusto niyo po ba ilahad ko yung mga iba ko pang secret? Baka naman hindi na tayo matapos yung gabi Okay nito. na naman, hanggang mga alas 3 tayo dito. 9 pa naman yung pasok ko bukas. Eh. Hindi, pero may Mamaya tanong. pala. Eto na lang last tanong ko. Eto curious ako Sige. Kasi bilang babae, syempre, diba? Parang, Mm. parang kating-kating nga ako kanina tanongin to eh. Hindi mo Sige po. nami-miss yung talong? Doon po, sa ganyan po. Hindi naman po. Okay. Opo, hindi naman po. Kasi, yung satisfaction, magbe-base din po kasi yun sa performance, kahit babae o lalaki. Mhm. Hindi niyo pa po na-try ng babae? Tinanong. Love, Yung tanong. hindi pa naman siguro, di ba? Tanong mo kay Jello. Sa akin, syempre, talong tayo, no? Tsaka one and only lang yung asawa ko. Married na po pala kayo. Okay, Yes. nakipagtsikahan. Nakipagtsikahan na on air, no? Ano, pwede ba tayo hanggang last stress, no? Alas 3. Ayan. But anyway, ayan, Love, alam mo, yung mga iba mong pangkwento, kung may kukwento ka pa, sa susunod na natin yun, no? O kaya sa pwede naman po SPG, siguro, pwede nakasave naman. na yung number yun na eh. Oo, Kailan nakasave po na. yung sa SPG? Parang meron akong ano dun. Friday meron. Friday. Sige po. Titan tawag ako sa Jello, Friday. parang gusto na manalangin, no? Kasi marami kasi akong pinagdaanan sa buhay eh. Mukha naman, diba? Gusto namin mapakinggan yan, Love. Message kita sa DJ Rocky sa IG mo. Ako po yung tumawag kanina. Sige. Safe ka dito, Titan Jello. Ako yung message. Thank you, Lord. Hindi naman, safe space lang naman. Safe space. Oo naman, no? Oo naman. Safe Anyway, thank you so much, Love, sa pagtawag mo sa amin. Okay, thank you din po. Thank you, Love. You made my dream come true. Thank you. Oh, thank you. Salamat sa tiwala. Bye. Thank you po. Bye-bye. Sumisigaw yun pagbaba ng call. Wag! Ganun ba yun? Grabe, you made my dream come true, no? May nagsabi na ba Hindi, sa'yo? ako pala magsasabi sa'yo. Ng alin? You made my dream come true. Wow! Dude! Totoo naman, idol ka namin, dude. Bigla gusto mo murahin kita dito. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.